for comfort, nor surrender goodness to fear. May this become a sacred time of conversation and renewal for our country, so that we may truly become one nation, living in faith, hope, and love under your fatherly care. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Holy Mary, Mother of Filipino people and Queen of Peace, guide and intercede for us always. San Lorenzo Ruiz and San Pedro Calungsod, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Please be seated.
Amen. Hello? Matudtod na ko po ata. Pakitignan po yung mga katabi ninyo. Sige po, pakisabi sa kanila, magmahal ka ng lubusan. Sa atin pong unang pagbasa, in the first reading from the book of Exodus, Moses went up in Mount Sinai. He encountered God the Father who introduced himself as the Lord. Nakita ni Moses sa Mount Sinai ang Diyos Ama na nagpakilala bilang Panginoon. God the Father described himself as the Lord, a merciful and gracious God, slow to anger and rich in kindness and fidelity. Doon po natin pwedeng makilala kung ano nga ba at sino nga ba ang Diyos Ama na ito. Because God the Father is a merciful and gracious God, anong ginawa niya? He gave His only begotten Son. That is why we are redeemed as Christians. God so loved the world that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him might not perish, but might have eternal life. Sinabi po sa atin ng Ebanghelyong binasa natin. Kung ang Diyos pala ay isang komunyon ng pag-ibig, kung ang Diyos Ama pala ay tinuturuan niya tayo kung papaano ang magmahal, so must we, my dear brothers and sisters in the Lord. Tayo rin ay tinatawag na maging mga instrumento ng pag-ibig para sa ating kapwa. Amen? Paano po natin makikita o maipapakita ang ating pagmamahal sa ating kapwa at sa mga taong nasa paligid natin? Halimbawa po, sa konteksto ng pamilya, tayo ay inaaniyahan ng Diyos Ama na magmahal kawangis niya sa ating mga pamilya. Kung mayroong hindi pagkakaunawaan, magpatawad. Then, naipapakita natin ang pagmamahal sa kanila. Amen? Halimbawa, mayroong mga sandali na kung saan sa ating pamilya, mayroong nagagalit sa isang tao o nagagalit sa kanyang kapatid, nawa makipag-usap tayo. Tayo bilang mga tagasunod ng Diyos Ama, bilang naniniwala sa Diyos Ama, inaanyayahan na tayong lumapit sa kanila upang magkaroon ng wastong pakikipagdialogo sa kanila. At kapag nagawa natin ito, doon natin na ipapakita sa buhay natin ang pag-ibig na pinag-uusapan natin ngayon. O kaya naman sa konteksto ng ating lipunan, nawa bilang mga Kristiyano at mga tagasunod ni Kristo, tagasunod ng Diyos Ama, piliin natin ang pagkakaisa kaysa sa pagkakahati-hati. Nawa mas pinipili natin at mas inuuna natin ang pagkakaisa kaysa sa pakikipag-alitan sa kapwa. Piliin natin ang katotohanan kaysa sa gitna ng kasinungalingan. Pinipili nawa natin ang paggalang kaysa sa paghamak. Dahil kapag ganito ang naging ang takbo ng buhay natin, then ang pag-ibig na pinag-uusapan natin na itinuturo ng Diyos Ama sa atin, na isa sa katuparan natin sa bawat araw ng buhay natin. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Secondly, ang bugtong na anak ng Diyos Ama. The only begotten Son. Sino po ang anak ng Diyos Ama? Sino ang tinatawag nating anak ng Diyos Ama? Walang iba kung hindi si Jesus. Ang Diyos Anak
na nagkatawang tao mula sa langit na bumaba dito sa lupa. Bakit? Ano ang kanyang naging papel na ginampanan dito sa mundo? Upang mahalin niya tayo at iligtas tayo sa ating pagkakasala. Amen? Niligtas tayo ng Panginoon, niligtas tayo ni Jesus sa mga pagkakamali, sa mga pagkukulang na nagawa natin, at sa bawat sandali ng buhay natin, tayo ay kanyang pinapatawad. Bakit? Again, dahil sa malaking pag-ibig niya sa atin. Ito po ang Diyos Anak. Ito po si Jesus. Ang anak na tinitingnan natin sa ibabaw ng krus, ang siyang nagatid ng kaligtasan sa bawat isa sa atin. Sa ganitong paraan, makikita natin na ang naging papel ng Diyos Anak sa buhay natin bilang mga Kristiyano, the Son teaches us how to serve. Amen? Kung ganito pala ang naging papel ng Diyos Anak, kung ganito pala ang ginawang gampanin ng Panginoong Jesus sa buhay natin, then we can say, He teaches us how to serve. Kung papaano maglingkod bilang mga Kristiyano. Kung papaano natin maibibigay din ang ating sarili bilang anak ng Diyos Anak. Tulad po ng sinabi ng Ebanghelyo, for the Son of Man came not to be served, but to serve, and to give His life as a ransom for many. Tandaan po natin na ang bawat isa sa atin ay niligtas ng Diyos Anak. Amen? O, pagkitingnan po yung mga katabi niyong naiinitan at pinapawisan. Niya po, pagkisabi sa kanila, niligtas ka ng Diyos Anak. My dear brothers and sisters in the Lord, sa panahon po natin ngayong kasalukuyan, maraming tao ang naghahangad ng kapangyarihan, ng pagkilala at tagumpay. Ngunit ipinapakita ni Jesus na ang tunay na kadakilaan ay hindi nasusukat sa taas ng posisyon, kundi sa lalim ng ating pagmamahal at paglilingkod sa kapwa. Amen? Hindi ko po alam kung nakikita ninyo sa Facebook, malapit na naman po ang halalan po ng kapitan at ng SK. Nakikita ninyo po? Po, yung mga kabarangay po ninyo na nagnanais maglingkod niyan, na nagnanais makakuha ng posisyon sa barangay, ay, ang mga ngiti niya nila hanggang tenga. Kahit hindi nyo po niyan sila kamag-anak, sasabihin nila, ay, kamag-anak kita. Kahit hindi mo sila kaano-ano, kapag nanghingi ka ng tulong, ay, sigurado, magbibigay yan. Pero sana, mga minamahal kong bayan ng Diyos, tandaan natin na ang tunay na paglilingkod sa ating mga kapwa at sa ibang tao, naway maging kawangis ng paglilingkod na ginawa ni Jesus sa atin. Amen? Paanong paglilingkod ito? Isang paglilingkod na hindi naghintay ng anumang magiging kapalit sa atin. Siguro po kung siningil lang tayo ng Panginoong Yesus nung siya ay napako sa krus at nung siya'y niligtas niya tayo, baka wala po tayong pambayad. Baka kulang pa lahat ng mayroon tayo. Pero hindi po natin nakita ito sa kanyang paglilingkod sa atin. Going back to the gospel during the Holy Thursday, ano pong ginawa niya at ipinakita niyang wasong imahe ng paglilingkod? Isang kababaang loob na pagyuko. Hinugasan niya ang mga paa ng kanyang mga alagad upang maipakita at mabigyan tayo ng halimbawa kung paano tayo naglilingkod sa ating mga kapwa. Ibig sabihin,
Hindi natin kailangan sa ating paglilingkod ang palakpak ng ibang tao. Pasalamatan ka o hindi ka man ng inyong pinaglilingkuran, okay lang. Bakit? Dahil malinaw sa iyo na ang rason kung bakit ka naglilingkod dahil sa Kanya. Amen. Yung pong mga magulang dito, nasaan po? Nasaan po yung mga magulang dito? Huwag po kayong mahiya. Okay lang yan. Yung mga magulang po dito, siguro po, kung sisingilin ninyo yung mga anak ninyo, niya po, ay, kulang niya pa yung karelang pera, pong penakitan. Niya po, bayaran da kayo, king sakripisyo yung karela. Sabi po ng nanay ko sa akin, nung ako po ay matapos na maging pari, sabi po niya sa akin, hindi ibig sabihin, pari ka na, magiging boss ka na dito ha? Sabi niya po sa akin. Hindi ibig sabihin, pari ka na, kung ano yung gusto mong gawin dito sa pamilya natin, okay na ha? Sabi po ng nanay ko sa akin. Kasi, sabi niya, yung pagdadala ko pa lang sa'yo sa loob ng tiyan ko, ng 9 na buwan, hindi matutumbasan ng pagiging pari mo. Sabi po niya sa akin. Idagdag mo pa yung pag-aaral mo ng 10 taon, sabi po niya sa akin. Pagiging pari pa lang yun, wala pa yung elementary and high school, sabi niya po sa akin. Ganito po tayo magmahal. Kusang loob na ipinagkakaloob. Tayo ay naglilingkod ng walang hinihintay na magiging kapalit. Amen? Bibigyan ko pa po kayo ng example kahit na tumatagal tayo, niya po. Noong po ako ay nakadestino sa isang parokya, nag-launch po ako ng isang project. Sabi ko po sa mga tao, mayroon po tayong proyekto na gagawin sa ating simbahan, sa ating parokya. Ito po ay nagkakahalagang ganito. Mayroon pong lumapit sa akin. Aba, nung lumapit po sa akin, agad ko pong nakita yung hawak niya, isang puting envelope. Sabi ko po sa sarili ko, salamat sa Diyos. Pero po nung iabot niya po sa akin ng envelope, sabi niya sa akin, Father, tulong ko po sa proyekto po ninyo. Then sabi ko naman po, syempre, todo ngiti po ako. Sabi ko po sa kanya, ay salamat po ng marami, malaking tulong po. Pero pagtalikod niya po, minessage niya ako. Sabi niya sa akin, Father, baka naman pwede mo akong pasalamatan kapag nagmisa ka sa susunod. Sabi ko po sa Panginoon, Panginoon, ikaw na pong bahala sa kaluluwa ng taong ito. Niya po, kapag tumutulong tayo sa kapwa, kapag naglilingkod sa kapwa, hindi naman natin kailangan ng palakpak ng iba. Bonus na lang kung kilalanin nila yung ginawa natin. Bonus na lang kapag pinasalamatan nila tayo. Pero, alalahanin natin kung bakit tayo naglilingkod sa kanila. Naglilingkod tayo dahil ito ang turo sa atin ng Diyos, Anak. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Last point na lang po. Pasensya na kayo, mahaba talaga ang homily ni Father. Nepo, dahil hindi po natin pwedeng madaliin ang pag-aaral natin sa banal na Santatlo. Nepo, puta kanya next week nako, sinimba ka na ako. Nepo, hey, tang pariking kabetikan ka ba ng magumilya? Kalisangan pa mo King's Shrine. Pero wag po kayong mag-alala, ngayong linggo lang po ito. Pangatlong punto po, ang pag-uusapan natin sa pangatlo, the Holy Spirit. The Holy Spirit teaches us to build communion. Kung ang Diyos Ama, tinuturuan niya tayo kung papaano ang magmahal ng lubusan, kung ang Diyos Anak, tinuturuan niya tayo kung papaano maglingkod patungo sa iba, the Holy Spirit teaches us to build communion. Ibig sabihin po ng to build communion ay ang pagkakaroon ng isang buo at hindi pagkakawatak-watak na komunidad. Amen. Sa atin pong ikalawang pagbasa,
na mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, narinig natin, when Christians in Corinth would mend their ways, encourage each other, agree with one another, they live in peace. Amen? Ito po ang nagagawa ng pagkakaisa. Ang bunga ng pagkakaisa ay kapayapaan. Hindi po manganganak ng kapayapaan ang pagkakawatak-watak. Tandaan po ninyo iyan. Nakita po natin yan sa experience natin bilang isang bansa, po. Kapag ang mga namumuno sa atin nagkakawatak-watak, anong nangyayari sa bansa? Nagkakagulo-gulo, po. Do not worry po. Hindi po ako magsasawang mangangaral sa inyo tungkol sa ating bansa. Every week, sinasabi ko sa bawat misa ko. Kasi bakit? Dahil ito ang paanyaya sa atin ng banal na Espiritu. Ang maging isa nawa tayo at maging buo tayo sa gitna ng bawat pagkakahati-hati. A life of unity, a life of understanding. Sa ating pong communities, sa ating mga pamilya, misunderstandings and conflict can easily arise. Pero kapag ganito ang lumalabas, the Holy Spirit invites us to become bridges, not walls, to become peacemakers, not dividers. Bilang mga Kristiyano, kapag mayroon tayong division na nakikita sa ating komunidad, ay ba, kailangan maging ikaw ang maging tulay nila para magdugtong muli. Po, huwag po ninyong hahayaan na magiging rason pa kayo ng pagkakawatak-watak. Nag-aaway na nga yung dalawang grupo, sasali ka pa sa isang grupo. Hindi na nga nagkakaintindihan yung magkatrabaho, pilit mo pang dinadagdagan ng galit ng isang tao sa kanyang kaaway. Kapag ganito po ang naging buhay natin, malungkot po ang banal na Espiritu dahil hindi natin naisa sa katuparan ang kapayapaan na kanyang ibinibigay. Amen. Today, my dear brothers and sisters in the Lord, let us ask the Holy Spirit to fill our hearts with charity and understanding, so that through our words and action, we may help build a more united church, family, and community. If we learn to give rather than take, to unite rather than divide, and to practice mercy and integrity, then we will not merely be a Christian nation in name. We will become a Christian nation in character. Amen. 3 punto lang po. Number 1, love. Number 2, service. Number 3, communion. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all rise to profess our faith. All together, I believe in God, The Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, He rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand, God Father Almighty. From there, He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. the Father, through the Holy Spirit, has sent Christ, His Son, to be one with us and has made Him a source of life for us. Let us raise our petitions to the Triune God as we pray. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Send your Spirit to the Church that we may be helped in our frailty and be provided with gifts that will make us pleasing to you. We pray. Lord, hear our prayer. Send your Holy Spirit to our religious and political leaders that they may be filled with strength
wisdom, and compassion to serve your people, we pray. Lord, hear our prayer. Send help to the wayward, the sick, the lonely, and those who suffer in any way, we pray. Lord, hear our prayer. Bind the members of our community together in the friendship and unity, that our greetings of peace in the Eucharist may be reflected in our everyday life, we pray. Lord, hear our prayer. Bless all the efforts of those who formed and animate our basic ecclesial communities so that all may work towards a deeper communion in faith, we pray. Lord, hear our prayer. Bring the dead to share in our glory and sing the same glory of your Son and the Holy Spirit, we pray. Lord, hear our prayer. Let us pray for the urgent concerns of our community, those who are in need of our prayers and our personal intentions. We pray. Lord, hear our prayer. Father, you send your word to bring us the truth and your Spirit to make and keep us holy. Help us worship you, one God, in three persons, by proclaiming and living our faith in you. We ask this through Christ our Lord. Amen. Till the earth is
Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Sanctify by the invocation of your name, we pray, O Lord, our God, this oblation of our service, and by it make of us an eternal offering to you, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For with your only begotten Son and the Holy Spirit, you are one God, one Lord, not in the unity of a single person, but in a trinity of one substance. For what you have revealed to us of your glory, we believe equally of your Son and of the Holy Spirit, so that in the confessing of the true and eternal Godhead, you might be adored in what is proper to each person, their unity in substance and their equality in majesty. For this is praised by angels and archangels, cherubim too and seraphim, who never cease to cry out each day, as with one voice they acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Great is the mystery of faith.
as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church is spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo XIV, our Pope, and Florentino, our Archbishop, Paciano, our Archbishop Emeritus, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to pray. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. As one family of God, let us offer each other the sign of peace. Peace be with you po sa inyong lahat.
My dear friends, behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Let us all stand. Let us pray. May receiving this sacrament, O Lord our God, bring us health of body and soul as we confess your eternal Holy Trinity and undivided unity through Christ our Lord. Amen. Please be seated for a while for some announcement. The second week for the publication of presbyteral ordination bands sa mga apat na diakono po ng ating archdiocese na maoordinahan sa darating na buwan ng June. Ang una po ay si Reverend Calvin Adriano Simbulan. Siya po ay maoordinahan sa June 15, 2026 Monday at 9 in the morning at the Parish of the Lord's Resurrection Madapdap Resettlement Center, Mabalacat City, Pampanga. Ang pangalawa po ay si Reverend John Paul Tolentino Toting. Siya po ay maoordinahan bilang pari sa darating na June 19, 2026 Friday at 9 in the morning at San Nicolas sa Tolentino Parish, Santa Cruz, Poblacion, Macabebe, Pampanga. Ang ikatlo po ay si Reverend Alan Paul Yanco Mariano. Siya po ay maoordinahan sa June 23, 2026 Tuesday at 9 in the morning at Most Holy Name of Jesus Parish, San Roque, Bitas, Arayat, Pampanga. Ang panghuli po ay si Reverend Harold Coronel de Guzman. Siya po ay maoordinahan sa June 26, 2026 Friday at 9 in the morning at Our Lady of Fatima Parish, Hensonville Subdivision, Angeles City, Pampanga. Kung mayroon po kayong alam na magiging sumbagan upang hindi matuloy ang kanilang nasabing ordinasyon, ipagbigay alam po ninyo sa ating opisina upang makausap ko po kayo o kaya naman po tayo po ay magtungo doon sa opisina ng ating obispo doon sa San Jose, City of San Fernando sa may Arzobispado de Pampanga. Pangalawa pong announcement ay ang mga bagong schedules po natin dito sa ating dambana. Magsimula bukas, June 1, hanggang sa mga darating na buwan na po ng taon. Mayroon po kaming mga idinagdag na banal na misa para sa ating shrine at mga ibang mga activities na gagawin natin dito sa ating dambana. So, from Monday to Friday po, tayo po ay magkakaroon na ng araw-araw na misa dito sa ating dambana. So from 4:30 p.m., mayroon po tayong everyday confession na dito sa ating dambana. Then 5:15 p.m., Holy Rosary, and then 5:30 p.m., ang banal na misa sa wikang Kapampangan. From Monday to Friday po iyon. Po. Pagdating naman po ng Sabado, mayroon po tayong 6 a.m. na confession, 6:15 a.m. na Holy Rosary, and then 6:30 a.m. na banal na misa sa wikang Kapampangan din po. And then, yung hapon po ng Sabado na dating 6 p.m. na misa ninyo, ay gagawin po nating 5:30 p.m. na banal na misa sa wikang English. Po. So, dati po, 6 p.m. po iyon. Ngayon po, ginawa po lahat namin na 5:30 ang mga misang hapon para po pare-parehas na lang. And then, Sunday po, kapag araw ng linggo, mayroon po tayong 6:15 a.m. na Holy Rosary. And then, 6:30 a.m. mayroon na po tayong banal na misa sa wikang Kapampangan. And then, 8 a.m. mayroon po tayong misa na wikang Pilipino, and then 5:30 p.m. sa wikang English. So, bali po, magiging 3 na po ang banal na misa natin tuwing linggo dito sa ating dambana. During first Friday po ng buwan, every first Friday of the month, mayroon po tayong 6:30 a.m. na Holy Hour with Confession dito sa ating shrine. At saka pagkatapos nito, 7:30 a.m. na banal na misa. And then, kapag first Saturday of the month naman po, yung pong devotion natin sa Mahal na Birhen ng Lourdes, ito po ang mga schedule natin during first Saturday of the month.
6:15 a.m. Holy Rosary, 6:30 a.m. Holy Mass Kapampangan, and then 8 a.m. hanggang 9 a.m. mayroon po tayong Holy Hour with Confession, and then 9 a.m. mayroon po tayong banal na misa sa English, sa wikang English, and then after po nung 9 a.m. Mass, mag-a-anoint po ako ng oil pagkatapos ng banal na misa para sa mga may sakit na nagdedebosyon. And then meron po tayong 5:30 p.m. na banal na misa sa hapon. And then sa mga nagpapabless po ng sasakyan at mga iba't ibang religious articles, ay gagawin po ito sa bawat pagkatapos ng banal na misa dito sa harapan ng ating sanktuaryo. Po, so kung may magtatanong po sa inyo, please be guided sa mga bagong schedule natin magsimula bukas hanggang sa mga darating na buwan at taon ng ating shrine. Hanggat ako po ang administrator ng ating dambana, ito po ang ating mga susundin na schedules natin dito sa ating shrine. Follow na lang po tayo sa official Facebook page ng ating shrine, Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, Cabetican, Bacolor. At panghuli po, kahapon po, malungkot man po namin ibinabalita sa inyo na pasukan po tayo ng mga magnanakaw dito sa ating shrine. May mga nahuli pong mga kabataan na nanunungkit po ng mga pera sa mga donation boxes natin dito sa ating dambana. Kaya nga po, kaninang umaga, nagkaroon po kami ng emergency meeting kasama ang execom ng ating dambana. Nag-meeting po kami kasama ang coordinator ng Finance Council at ang coordinator ng Pastoral Council. Pinag-usapan po namin na magpapa-install po kami ng mga CCTV cameras dito sa ating vicinity sa loob ng shrine. So medyo may kamahalan po at mayroon pong malaking halagang kailangan. Nakapagtanong na po ako na nasa worth 250,000 po ang installation for the 32 cameras ng ating CCTV dito sa ating dambana na gagamitin natin para sa ating security dito sa shrine. Kasi po, wala po tayong naka-install na CCTV ngayon sa kasalukuyan dito sa ating dambana, kaya po magpapa-install po tayo. Hinihingi po namin ang inyong pagsuporta sa proyektong ito. Kung mayroon nais pong tumulong, kumakatok po ang dambana ni Apong Lourdes sa inyo, naway samahan niyo po kami para may sakatuparan ang proyektong ito. Sa mga nais mag-donate po ng kanilang tulong, makipagbigay alam na lang po tayo sa ating opisina o kaya po sa mga Rectoral Council at Finance Council ng ating dambana. Welcome na welcome po ang mga nais tumulong. At bahala na po si Apong Lourdes at ang Panginoon na magbalik sa inyo sa mga naitulong po ninyo sa amin. Maraming salamat po. Yun lamang po, magsitayo na po tayo. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our celebration has been offered. Go in the love and peace of Christ. Thanks be to God. Good evening po sa inyo lahat.